Good morning mga kapising. So mga kapising, fishing na naman tayo ngayon. So kukuha tayo ng pang-ulam. Papunta tayo sa Sapang Balin. Ayan. So dadaan na natin si GR. So ayan yung gamit natin. Ayan. So stay put muna kayo guys. So ayan guys, sobrang traffic. Dito tayo sa Pandang ngayon. City Center. Super traffic. Araw-araw na lang ganito traffic. Fast forward na lang natin ito mamaya guys. Time check guys, 8:55. So yun guys, mamaya na lang muna. Sobrang traffic talaga. So yun guys, nandito na tayo sa bahay ni GR. So papunta na kami. Ayan. Ay, naglalaba pala si asawa niya. Ayan oh. Naglalaba. Tapos yung asawa, may lang no? Oo, sana all. Tara na. Let's go. Ayan guys, mamaw. Halimaw, mamaw. Bago mapunta sa Lapit na tayo sa spot guys. may kalaban pa. May kalaban pa, malaking malaki. Hindi kaya. Babakuhin na namin yung tilapia. Bulldozer pala. Barangay Sapang Balin. So ayun guys, may wild duck. Ayun oh. Yun oh. Dami nila oh, nagsisilango yan sa ilalim. Oh yun oh, lumaki. Ay lumaki. Lumangoy, ay lumangoy. Lumutang. So ayun guys, stay put muna kayo at Tayo. may mingwit na naman tayo. Kakain muna ako. Baka GR, mag-uumpisa na guys. GR, maumpisa na, grabe. Madaya talaga tong kasama kong to. Okay lang yan. Basta makarami ka, masaya na ako. Eh! Yan oh. Yun guys oh, nakahuli na oh. Sana all oh. Tatawid pa tayo guys. Woo. So ayun guys, tatawid tayo. Good size. Makalim kaya yun pre. Malalim yan pre. Kasi dito, mababaw na karan dito eh. Abot na yung leg mo. Ha? Leg. Putik. Sa'yo. Lah, lalim. Leg yan, leg. Lah. Good luck na lang pre. Good luck. Patay. May cellphone pa naman ako. Good luck. Bahala na. Bahala na si Batban. Para sa fishing. Para sa fishing. Lo, lalim. Lo. Patay. Sabi sa'yo eh. Lalim. Para sa fishing. Excuse me po. Pakalalim ah. Lamig. Pre, paabot nga pre.
pre. Pre, huli na agad. Sana all. First catch by Roel. First catch by Ruel. Ang bigat. Ang bigat ng pamingwit ko. Parang Guys, oh. pumunta dyan ah. Andyan na Uy, kagad ah. baliktad pala. Ha? Kagiks baliktad guys. Baliktad yung ano? Video. Yan guys oh, laki oh. Uy. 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 Perito ka mamaya. Sarap. Nanggigigil na ako. Thank you Lord. Nakatatong meron na kanina eh. Oo nga. 1-1? Na. Na. Magandang pangitaan niya Roel. Sabi ko na nga ba eh. Makakarami ako ngayon eh. Kakalagay pa lang eh. Hindi na maganda yung ginagawa mo. Lagyan natin dyan. Mamaya dyan ako. Sabi mo nga, ang nauuna, hindi makakarami, ang nahuhuli. Ah putik, kakalagay ko pang alo. Lah, laki nun ah. Hindi na maganda yan. Dyan na ako. Laki nun pre ah. Ha? Ang laki. Hindi na maganda yan, pre. Dyan na ako. Dito, maliliit dito. Pre. Oh. Huwag kang ganyan, pre. Ingitiro ako. Malaki dyan. Dyan talaga ako. Kaso yung kangkong dyan, wala na. Ay, sumutot konti. Ang ginagawa mo na naman dyan. Parang nakita ko malaki kagad yung huli mo. Siyempre, ako pa. Eh, kayabang. Parang totoo lang. Parang ito lang na. Pakitin ko na lang yung dito. Lalapit niya mamaya dito. Maraming sa akin pre ha, baka tinatangay na. Wala na pre. Lubog na. Lubog na. Masayaw na. Oh. Anong lalim dito pre? Lalim. Ba. Kahanda na yung Dinala na yung ano eh. Dinala na yung kangkungan. Uy, Oo. layo. Sa'yo, dahil yung kangkungan mo eh. Palayuin na natin. Babad na naman yung itlog natin. So yun guys, nakaisa na tayo. 5. Kasi na rin yan, no? Sak na yan sa pamprito. Oo. Tapos pamimigay ko lang mamaya. Putik na yan. Tago mo, pre. Hindi maganda yung ginagawa mo. Kung gusto hindi ka nabibili ng ulam, Wala kasing rep pre. Ha pre, walang rep. pwede na yung mga... Uy pre! Wala pa. Pinapakita Ayun o. mo pa. La. Di pa ako, Huli na yun ah. di pa ako satisfied pag ganun. Ganon. Sana all. Hindi pa satisfied. Nasa maubos yan. Ah, putik na wala na isa. Uy! Laki bro! Uy! Sana all! Uy! Laki! Putik na yan pre. Pamprito! Sarap! Buhay! Ako'y tahimik lang sa umpisa. Yun oh. Sana all talaga oh. Ako naman! Ako naman! Ako naman! Ako naman! Pre, may yung full itim mo pre. Wala na oh, lubog na. Bye bye. Ano? Bye bye. Expression mo yun ah. Bye bye.
Wala nang pa. Ito, Ubus agad ah. Kinainom mo ba naman ng fake? Ito mayroon na to. Hindi ko pa makakita. Pre! Ay! Lakas nun ah. Ang laki. Sa tingin mo sa akin, isa. Ha? Ingay natin ah. Pakaingay natin. Pre! Uy! Ganyan kasi ang fishing. Marami naghihiwalay dahil sa fishing. Huwag naman. Walang ganyanan. Katulad yan. Oh! Uy! Salvage. Ano? Huli. Huli. Guys oh! Ang laki oh! Uhuhuy! Na? Ay! Babae. Ah! Ang laki! John lang malakas mga kaibigan. Ang lakas oh. Pati sa ano niya oh. Umabit. Oh ano? Sabi ko ako naman eh. Sabi ko ako naman eh. Lah, wala. Bilisan mo. Dito. Kangkong lang sa kalam. Kangkong lang ang pain. Ah. Sana all. Guys! Uy, laki. Guys! Guys! Yan. Uy, ang laki. Sobrang haba ng ano, Oo. tansik mo pre. Ay, puta! Uy, uy, malapit na yan. Kunti na lang. Ang liit. Malapit na mahulog. Munti ka na. Masyadong mahaba. Ang mahaba pre. Mahirapan ka sa pag ano. Lalo na kapag ka may malaking huli. Kaya nga nag ano siya. Huli. Oo. Huli. Kala mo ha? Pagbibigyan kita, no way. Ha? Bigat yun. Uy. Tatlo. All three. Nakatatlo ka na? Oh. Uy, sana all. Kala mo ha? Kala mo lamang ka na. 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 Kala ko lo. Ako na yung lamang. Hindi pala. Lamang na ako nito. Tingnan mo. Eh? Sure. Yeah, sure. Isa pa. Isa pa lubog. Isang lubog. Isang lubog. Ay! Mali. Ulit, ulit. Galaw ulit. Mali ah. Lalagyan ko lang ng oil lang mamaya. Sige pa, lubog pa. Uy! Ganta ka na yung gilid dito sa gilid dito. Buy kangkong. Anak ng banggiitang irongboang. Yun oh.
Sige, lubog mo. Sige. Huli, huli. Ang ganda. Ang ganda ng hilaw. Ang ganda ng hilaw. Huli na. Uy! Ang ganda ng hilaw. Di ba lamang yung reel ngayon? Pray! Lamang ang reel. Uy! Putin, Lo! laki. Puta! Aray ko, sakit. Pula. Pula! Ang laki! Uy, sarap niya. Solid. Uy, Sa gilid guys. Nakakarami na si Junjun. ang laki oh! Solid guys oh! Uhuhu! Solid ah. Sana all. Sana all. Ay, matanggal ah. Tignan pagkasabit na. Grabe oh. Ganda pagkasabit. Oh. Lalaki nun ah. Sige. Punta kayo dito. Aray ko. Oh, sakit. Punta kayo dito. Tusok ah. Welcome na welcome kayo. Aray ko. Welcome na welcome kayo dito. Ano, ako lamang na ng dalawa. Pre. Kanina pa nga yan. Hindi na pa ba yan? Nantok na ako kakanood sa kanya. Pre. Ayan. Pre, tinan mo. Uy! Laki! Sakto lang. Ayan. Ano yan? Ito. Laman pa ako isa. Ano? Di ba pre oh? Ganito yung ginagawa ko. Oo nga, yung pisngi. Di ba? Ganyan Yan lang. lang. Oh, ganyan lang. Pwede naman. Nakita ko sa YouTube din. Oo, yung babae. Babae ba yun? Yung babae yun. Pag nakita, galing kami dyan, tapos punta kami dito. Utik ang bilis nila. Pero, pre, nagwawala lang. Kikita ko pre. Kikita ko na kinakagat pa yung ano, pain. Kitang kita yung dilaw na green eh. Sige pa, lubog mo. Ba. Sige nga pre ha, kukunin ko yung nasa iyo ha. Oh. Kunin ko yun. Malaki. Mamaw na tilapia. Kasi, magtago mo pre. Uy! Sana all. Nakadali din. Ingat. Baka talaga. Sige lang, tuloy mo lang yan pre. Tago lang guys. Ako naman. Ayun na naman yung salitang ako naman. Siyempre ba? Iba ako eh. Pinapauna lang kita bago ako. Di ba? Yung salita ako naman. Pustahan tayo pre, ako naman oh. Ha? Ako naman makakahuli oh. Yeah, sige. Parang totoo lang ah. So ayun guys, umuulan na. Hindi na naman tayo makatuloy ng ano na to? Pag-vlog. Basa na naman yung ano natin. Cellphone. Pero okay lang yan guys. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yung huli natin. Tsaka may huli pa akong mahuhuli bago ko ano yun yung vlog ko. Sige na, kagat na.
Sige na. Kagat na. Kagat na. Nawala na yung kagat tuloy. Ubus na siguro pain. Sinasabi na nga ba eh. Uy! Ah. Puro kagat, puro kagat. Walang nahuhuli. Ulan na naman. Tagapunta ko talaga dito, ulan na. Nakarali pumunta ka dito ulan? Oo, lakas ng ulan. Lubog nga ako dyan eh. Oh? Lubog dyan. Hindi mo na panood? Lumungoy ka? Oo. Ako tatalonin ko yan. Mukhang malakas pa naman yung ulan na to ah. Parang may narinig mo. Oo. Uy, hina. Ano sabi mo ulan yan? Ha? Ano? Ulan yan. Malakas na ulan dyan pre. Yung gamit natin. Ah, may cooler naman dyan. Pwede natin lagay yung cellphone. So yun guys, mamaya na lang guys. Medyo malakas tong ulan na to. Ayan, putik. Namumuti. Ang lakas ng ano, lakas ng tunog. Huwag naman sana bagyo. Pag bagyo nang patay, lunod tayo. Grabe ka naman. Grabe ka naman. So yun guys, mamaya na lang papakita ko na sa inyo yung huli namin. Thank you. And God bless. So ayun guys, nagtago muna kami. Ayun. Basang basa. Lakas ng ulan hanggang ngayon. Solid. Woo. Hanggang ngayon guys, malakas yung ulan. Yung tilapia, sumama. Sumama pa yung tilapia. So mamaya na naman guys. So yun guys, tapos na tayong mingwit. Kaso hindi tayo naka-video na ano. So ayan, ito yung huli natin. Nakawalong piraso lang tayo. Piraso lang. Sa kanya oh, nakawalo rin. May pilipit pa, may kangkong May pa. pilipit pa, may kangkong pa. Ako rin, ayan. Kumuha na rin naman pang ano, adobo. Ay. Katalo. Hindi, walang kasiro-siro. May pangulam na. Ulan. Wala. Mahina. So ayan lang guys, thank you for watching. Like and share and subscribe. Thank you guys, bye.